subscribe naman dyan, mga idol. Surprise! Ang surprise mo, deliver ko in coordination of City ay magtutungo sa barangay Talugtog, Lawak, Pangasinan upang ihatid ang pasurpresa para kay Patrick Xavier na nasi-celebrate ng kanyang ika-11th birthday at ang nagpapasurprise sa kanya walang iba kundi ang kanyang ama na nasa Italy, si Sir Patrick Yabon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito kung anong magiging reaksyon ni Patrick Xavier. Sa lang masasabi ko, arat na! Welcome to Mobile Legends! Good afternoon po, si Patrick. Di ba? Ano? Kwan po ate, ma'am. From SMDG company po kami, nagpadala po si father niya from Italy po. Package po, nakapangalan po kasi sa kanya. Pero po, may babayaran po siya 5,000 po, delivery fee. Paano masabi? Tinatanong ko nga eh. Ano, utang ka na lang kay Tito Glenn. Delivery po, package po. Nasa loob po ng sasakyan. Utang ka daw kay Tito Glenn at kay Tito Chode. From SMDK company kami from Manila. Ngayon, nag-package si Papa mo. Di ba nasa Italy siya? Nakapangalan sa'yo. Wala kasi ibang mag-receive ka. Hindi ikaw lang po. Kaso may delivery po siya 5,000 po. Hello! Sabi mo kay Tito Chode, utang siya, utang. Pautang ka, dali. May pera ka ba dyan? Alam mo, The motherfucking Eagle Double G. Why are you running? Why are you running? हामीसँग हुनु त अहिले दुवैजना हामी दाङमा फेला परेका छौँ paano ngayon? Wala. Nanay, baka meron siya pera. Utang mo si Tito Chode. Tanong mo na. Paano ngayon? Hello? Ay, may pera ka? Ilan nga yan? 5,000. Tan? Kompleto siya? 1, 2, 3, 4, 5. Eh, hawakan mo muna. Tapos buksan mo yung sasakyan. I-receive mo ha. Tapos, pipirma ka. Pagkatapos mo pumirma, saka namin kukunin yung bayad. Teka, kung mo pa kaya Terlinda. Pipirma ka lang, pangalan mo, ganon. Oo, mapakaya Terlinda. Subject? Pipirma ka lang. Yan. I-receive mo muna yung package. After mo i-receive yung package, saka namin kukunin yung bayad sa'yo. Paano masabi? Hello? Buksan mo yung sasakyan ka ron. Andyan sa likod yung pan, yung package. Ayan, buksan mo. Charles! Ikaw na lang magbukas. Chicks ata, chicks. Hello, over chicks ka lang.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Hindi na, mati. Hindi ka makakali. Naiyak ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and let's start from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and let's start from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bago po natin ipagpapatuloy yung programa at i-reveal po natin kay Patrick kung sino po yung nagbigay po ng pasorpresa, ipapasok po muna natin yung iba po niyang handa doon. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best. A few moments later. Papatuloy po natin yung part 2 ng program ni Patrick. Tatanungin kita, napaniwala ka ba namin sa prank namin na ginawa namin sa'yo? Opo. You serious? So, umasa ka talaga na nagpadala si papa mo. Ayun, yung padala ni papa mo, yung munting sorpresa para sa'yo na kahit nasa malayo siya, gumawa pa rin siya ng way. Gumawa sila ng way para iparamdam sa'yo yung pagmamahal na gusto nilang ibigay sa'yo kahit na wala sila dito. Pero may isang tao or may mga taong gustong magbigay ng mensahe para sa'yo. May isang video message na isang tao na gustong batiin ka. Ciao kuya, happy birthday. Love you. Goodbye. So, ayun yung video message ng kapatid mo. Binabati ka niya ng happy birthday. Tapos, nagbigay din ng mensahe sa'yo si papa mo. Ito yung gusto niyang sabihin. Happy 11th birthday, Balong. More birthdays to come. And sana, ang wish ko sa'yo, mag-iingat ka palagi dyan. Mag-aral kang mabuti, huwag pasaway. Sana itong sorpresa ko sa'yo na gustuhan mo. Miss na miss ka na ni Papa. Tiis-tiis lang Balong. Magkakasama din tayo. I love you, Balong. I miss you so much. Happy 11th birthday ulit sa'yo. Enjoy your birthday. From Papa. Yun yung message na gustong sabihin sa'yo ni Papa mo. Ngayon, tatanungin kita, ano yung gusto mong sabihin kay Papa mo at kay Mama mo? Thank you, Pa. So, speechless po si ate birthday boy. Ngayon po, birthday message po para po kay Patrick. Happy birthday. Happy birthday, Balong. Ayun po, naiyak po si nanay. Tears of joy po. Si ate po, any message po para po kay Happy Patrick. birthday sa'yo. Hi. Mag-iingat ka palagi.
Happy birthday. Ingat ka palagi. Pagbubutihan mo pag-aaral. Ayun! Siyempre, si ate naman, anong gusto mong sabihin kay Patrick? Happy birthday, Sita. Ingat ka lagi. Happy birthday to you. Sabay-sabay na lang po natin kantahan si Patrick ng happy birthday. Tapos mag-blow the candle po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa po, yung mas malakas. Patrick, make a wish and blow the candle. Ayan, happy 11th birthday, Patrick. Anong gusto mong sabihin sa mga taong nag-prepare sa araw na to para maging mas special yung kaarawan mo? Thank you po sa inyo lahat. Sana wala akong ibang masabi si Patrick, kundi ang salitang thank you lamang. Kitang-kita naman po natin sa kanyang mga mukha yung kaligayahan na nararamdaman po niya. So guys, Patrick, happy 11th birthday. On behalf of Surprise Mo Deliver Ko by Ma'am Maylin Palabay and in partnership of Ma'am Emily Lopez, we would like to gusto namin sabihin sa'yo yung happy 11th birthday. Mag-aral ka ng mabuti gaya ng wish nila sa'yo dahil wala silang ibang may papamana sa'yo kundi yung makapagtapos ka lamang ng pag-aaral. Yun yung kayamanan na hindi makukuha ni Numan. So, ating happy 11th birthday ulit. So guys, don't forget to like, share, and subscribe. Surprise Mo Deliver Ko by Ma'am Maylin Palabay. And don't forget to click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Again, adding happy 11th birthday.